Samantala mga idol, patuloy na isinusulong sa Ilocos Region sa pangunguna ng DOH Ilocos Non-Communicable Diseases Unit ang usaping mental health sa pamamagitan ng mental health program. Nito lamang ay umarangkada ang programa sa lalawigan ng Ilocos Norte at La Union, ang Mental Health and Psychosocial Support Training at Community-Based Mental Health Katatagan Plus Training upang ibahagi ang iba't ibang mga nakapaloob na kaalaman ukol dito. Sa klaw nito ang pagtataguyod ng mental health awareness na isa sa kinakaharap na krisis ngayon at ang mga nararapat na pagtugon ukol dito. Ang mga kababaihan sa Ilocos Norte ang nanguna sa naturang pagsasanay kung saan na ibahagi sa mga ito ang psychosocial interventions, mental health and resilience building upang maging katuwang ang mga ito sa mga komunidad pagdating sa ganitong usapin. Tinutukan ng kaalaman ukol sa coping mechanisms upang makamit ang isang mentally resilient at mentally healthy environment para sa lahat. IFM News. IFM News. IFM News.